This Tagalog lesson is about using the Filipino adjective puno, which translates to full in English. Puno means holding or containing as much as possible or a lot, or having no empty space. Puno. Puno ng paputok ang langit tuwing bisperas ng bagong taon. The sky is full of fireworks on New Year's Eve. Puno ng paputok ang langit tuwing bisperas ng bagong taon. The sky is full of fireworks on New Year's Eve. Bakit puno ng kalat ang kwarto mo? Why is your room full of clutter? Bakit puno ng kalat ang kwarto mo? Why is your room full of clutter? Puno ang ref namin ng mga tirang pagkain mula kagabi. Our fridge is full of leftovers from last night. Puno ang ref namin ng mga tirang pagkain mula kagabi. Our fridge is full of leftovers from last night. Huwag kang magsasalita ng puno ang bibig mo. Don't talk with your mouth full. Huwag kang magsasalita ng puno ang bibig mo. Don't talk with your mouth full. Puno ng alalahanin ang isip niya. Her mind is full of worries. Puno ng alalahanin ang isip niya. Her mind is full of worries. Puno ng mga dilatang pagkain ng cabinet. The cupboard is full of canned goods. Puno ng mga dilatang pagkain ng cabinet. The cupboard is full of canned goods. Puno ng mga damit na hindi ko na isinusuot ang aparador ko. My closet is full of clothes I don't wear anymore. Puno ng mga damit na hindi ko na isinusuot ang aparador ko. My closet is full of clothes I don't wear anymore. Puno ng mga nakalutang na basura ang sapa. The stream is full of floating trash. Puno ng mga nakalutang na basura ang sapa. The stream is full of floating trash. Puno ng bariya ang pitaka niya. Her purse is full of coins. Puno ng bariya ang pitaka niya. Her purse is full of coins. Puno ng magagandang alaala ang bahay na ito. This house is full of beautiful memories. Puno ng magagandang alaala ang bahay na ito. This house is full of beautiful memories. Puno ng bituin ng langit ngayong gabi. The sky is full of stars tonight. Puno ng bituin ng langit ngayong gabi.
The sky is full of stars tonight. Puno ng mga hugasin ng lababo. The sink is full of dirty dishes. Puno ng mga hugasin ng lababo. The sink is full of dirty dishes. Puno ang drawer ng mga lumang resibo na hindi ko pa naitatapon. The drawer is full of old receipts I never got around to throwing away. Puno ang drawer ng mga lumang resibo na hindi ko pa naitatapon. The drawer is full of old receipts I never got around to throwing away. Puno ng mga pagsubok ang buhay nila. Their life is full of challenges. Puno ng mga pagsubok ang buhay nila. Their life is full of challenges. Bakit puno ng bato ang bag mo? Why is your bag full of stones? Bakit puno ng bato ang bag mo? Why is your bag full of stones? Puno ng masasarap na pagkain ang mesa. The table is full of delicious food. Puno ng masasarap na pagkain ang mesa. The table is full of delicious food. Puno ng mga groceries ang kotse pagkatapos naming mamili. The car was full of groceries after our shopping trip. Puno ng mga groceries ang kotse pagkatapos naming mamili. The car was full of groceries after our shopping trip. Puno ng mga nagpoprotesta ang kalsada kanina. The street was filled with protesters earlier. Puno ng mga nagpoprotesta ang kalsada kanina. The street was filled with protesters earlier. Puno ng mga nalagas na dahon ng bakuran pagkatapos ng bagyo. The yard was full of fallen leaves after the storm. Puno ng mga nalagas na dahon ng bakuran pagkatapos ng bagyo. The yard was full of fallen leaves after the storm. Puno ng mga pasahero ang bus. The bus is full of passengers. Puno ng mga pasahero ang bus. The bus is full of passengers. Puno ng mga customer ang kainan nang dumating kami. The restaurant was full of customers when we arrived. Puno ng mga customer ang kainan nang dumating kami. The restaurant was full of customers when we arrived. Puno ng mga lumang litrato ang puting kahon. The white box is full of old photographs. Puno ng mga lumang litrato ang puting kahon. The white box is full of old photographs.
Puno ng tubig ang timba. The bucket is full of water. Puno ng tubig ang timba. The bucket is full of water. Puno ng mga estudyante ang coffee shop. The coffee shop is full of students. Puno ng mga estudyante ang coffee shop. The coffee shop is full of students. Puno ba ng mga turista ang beach tuwing tag-init? Is the beach full of tourists in the summer? Puno ba ng mga turista ang beach tuwing tag-init? Is the beach full of tourists in the summer?